So mga idolo, wala na naman akong magawa at hindi ko na nagagamit itong camera natin. So nagawa tayo ng content. Lilinisin natin itong sapatos natin na Nike Free Run. So kung makikita nyo, ayan, dami niyang dumi. Ayan. First time natin sa lilinisin simula nung nabili natin. Tignan mo ito siyang, ano yan, parang tae ba yan? Putik. Ayan. So natin sa likod pila dumi. Tignan natin kung malilinis siya ng ating Clyde shoe cleaner. Ayan. So kailangan naman tayong tubig, tasa ng tubig, tapos brush. Okay, simulan natin yan. So yung brush papahira natin, sasawsaw natin. Ayan, tapos bubulaan na yan. Tuwan na natin ito isa para makompare na natin. Ayan. Ayun, bumula naman siya, pero sige lang, tuloy na natin. Upper portion muna, unahin natin. So itong black wala namang ganong dumi sa babaw, sinitas. So ano lang natin siya dyan. Add ulit tayo pag nawawala na yung pula. Ito naman tayo sa sole, white sole. So yun, natanggal naman yung putik or yung yellowish part sa gilid. So kasi ito hindi naman tong pang sole brush, kaya di siya ganong matigas. Baga nasa middle lang yung kanyang okay. So pupunasan lang ito. Hindi na natin kailangan basahin. Ayan. Punasan lang natin yung bula-bula. Na basahan or microfiber cloth. Ayan. Ayan. Yung sole niya na white, nalinis natin.
Pag ako di ko na linilinis tong ilalim kasi tatapak mo rin naman sa lupa. So compare natin sa ito yung isa, hindi pa nalilinis. Pag nabasa kasi itong isa, nag-iiba yung kulay kaya hindi natin ma-compare. So, ito naman tayo isa. Kaming dumi. Kaya lang, pag pinunasan natin to, magiging dark gray. Kaya di natin makita yung So, para sa una naputihin na ulit parang bagong sibilyo. Ayan, tanya ba? Linis na. So, ayan. Kayo nang bahalang musga kung effective ba.